Sabana, ating first caller tonight. Ayan po ng taga Saudi Arabia, si Ma'am Mariet Marilyn Sabana. O kanyang nickname daw at Edjo. Hello, ma'am. Edjo nga, magpala sa Edjo. Edjo. Edjo, kuna na. Hello, mama. Sige, Ma'am Marieta Malilina Sabana. Kablawakan ka, ma'am? Ay, katakablawak kami. Sige, dita, nang ruga kini pamilya. Alangan nga ito, una-umit aja ko, akarubam. Siyempre, aja pamilya. Nang na aja pamilya ko nang ke. Ko nakakit ya, alangan ni ka, aja karubam ito una-am. Nga na, ma'am, ituloy-tuloy mo. Lodi, hamu nga, i-upload sa YouTube, no? Pagpakatawa na kita live mo. Ay, Ma'am Marieta, adda ka di insa ganaam nga kanta tata? Nga, di kanta nga tata. Aji kwa, bilig mi ayat. Ano nga di bilig na ayat, mati ka mo ayat. Ay, kiti, bilig mi satanas. Satanas, hindi mo dito, kaya kating kinata. Sige, kablaw kan, ma'am. Kasi kinablawag amin. Nakita pamilya kita ng runa kinilakay ko. Pero bilbilin ko lang kanya na. Ano, ma'am, sige. Ka na. Sige nga, sige, mapusikan, sige ka. Ano, ituloy-tuloy mo, ma'am. Aji pinagkablaan mo. Don't. Ay, katawag kita. Pamilya kita. Iraga. Lalo kong lapitan. Kita, kapag kita Bawan, Soriano, Babazak, and Mendoza family. Kita kapag kita lang na, magborong kami. Aja lang, ma'am. Ay, bunlodi. Ay niya miti message mo ngayon kinilakay mo. Ay kanay kay bagbag. Kaya kalamot ko isang katupri lang ang baga. Nga message. Ay ko. Ate ka mama ano. Ingat na na kahit ko. Ate ka mama mag-message ko pang MMK. Duwa nga page ti bagam. Ako niya nagpitulo na yan. Wala kita baga kami kinilakay mo. Kapag kinilakay mo isang katupri lang. Yun, labi na kahit ko. Ingat ka, paraing ka. O, dinalpas. Nay, ayaw niya ti sakit na. Nagkasasakit na, dahil sa may problema na. Matikman na mo, Lodi. May problema na si kan, kailiw na kata. Beso, sa rumor kita ka dyan na. Sakit na. Ibagam pala kay dungsul-dungsul na di kwa igid. Sakit na, Lodi. Diyan nga rumor ka dyan na. Iwinig ka dungsul-dungsul na pala adigi di jay Talang naman din magagasan yung ulo. Ate, tapos aja di ko kay pangkuan na kita na kuan ti silay. Nalpas ta ulo. Aja lang, ma'am. Aja lang,ag-request na ko. Jadi request mo. Ako mo imagine aja ulo nga may dunggul-dunggul yung tiadigil. Apa yung tal-aram ito? Ay! Apa yung dunggul-dunggul yung tiadigil? Wala makita na nila kayo mo, wanay. Awan na, nagatil namin natin ni... Ayan si request mo, ma'am? Ayan si request. Ako lang kami ma-imagine. Okay, di dunggul-dunggul na ding-ding na nakakita. Nay! Arami dime. Kapaalis kasi maganda kanya na. Awan, nagatil nga minatik po na yan. Kung magugod ka. Ayan, yung request mo, ma'am. Wagat lupi.
Paluyupoy. Brother Louie. Brother Louie. Aja lang Mama Marieta. Ayun, boss. Thank you Mama Marieta Malilin sa bana yung mga lugar tatangamin ay Saudi niya. Ay na, kitig bagam ka 2 bulan da kang papasahod ka amo baon. Baka 2 bulan ka mga katrabaho. Ay, amo bagbaga dito ka di pukto mo di buong Pilipinas si Kwan yung ti Facebook mo. Ano ba kayo i-YouTube mo ka na Kasi kalau ngarad awan ti may YouTube ka, di sa ti YouTube ka. Nangarad din ma'am, thank you ta singa ti first ti kwame anya ma'am. Facebook live. Ay na. Unamon Ma'am Mariet kakatawa bagay gana dulo at kakatawa ti tatabin to yain. Brother Louie, bye-bye. Brother Louie, thank you Ma'am Mariet Malilin sa banang Saudi Arabia. Ayan po ang ating first caller ni Mama Marieta Malilin